kasi inaasahan na. Totoo lang, dapat alas 10 ng umaga yung start namin eh. Kaso lang, may mga events sa buhay natin na hindi natin inaasahan at di natin papalampasin. Kaya halos alaunan na kami ng hapon nakalis. Bibili si mama ng water. Oh. Oh, si Kuya sleep oh. Ikaw. Ikaw. Mga sasama sa day 1. Let's go! Okay. Basta. Yan. Okay. Congratulations. Naman. Ang ganda naman ng setup nyo. Hindi pa dyan ang gulo nga eh. Convoy tayo. Okay. Kulang na lang, balloons. Ayun, nasan Pabian Beach na kami. Ayan, saan ka dyan? Yan. Tapos nasa likod yung tarpaulin para makita ng mga tao na vendor tayo. Saan? Okay na to. Tayo ng spot. Basta, go lang ng go. Go lang ng go. Let's go. Let's go. Kaban ako. Go! Nakakaban ako. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got this sun in my... Sa unang latag namin at sa unang salang, nalaman namin kung ano yung dapat naming dalhin at mga kulang. Tulad ng masisilungan at harang sa kalan kasi sobrang hangin sa tabing dagat. Buti bumili ang kaibigan naming si Amsi kasi nakakababa talaga kasi ilang oras na kami nakatayo doon nang walang bumibili. Pagtapos ng 2 oras mahigit, saka may bumili ulit na isa. Sabi namin, ayos, may bumili ng hindi namin kakilala. Okay na kami doon. Isang oras na lang bago kami magsara ng alas 5. Kaya sinabi ko kay warden natin na maglibot ka, try lang natin kahit makalima tayo sa araw na to. Kasi naka-4 na tayo, isa na lang, kota na. Mamaya, sabi doon. Okay ka, kabila. Sa kabila. Try. Kaya mo yan. Tapos na. Ha? Tapos hindi na kita... Anong oras? 4, no? Alam eh. Sa totoo lang, sobrang mahihain ni warden natin eh. Pero ginawa niya lahat ng paraan para subukan magtinda sa ibang tao. Ano? Ha? Ano? Okay daw. Anong okay daw? Sabi sa'yo? Okay, sige. Sabi nila. Order siya? Hindi naman. Parang sige. Kasi kumakain sila eh. Okay. Sabi video okay, mga ganyan. Ay, nalapitan nyo man. Wala man bumili sa pag-aalok niya. Ayos pa din kasi natuto siyang mag-alok at makipag-usap sa mga tao. Cafe latte! Buti nakulit ko yung katabi naming motor na nakapark kasi tapos na silang maligo ng dagat. Napilitan silang bumili ng isa. Sir, thank you po. Sila nagpark lang din sa tabi namin. Kaya napilitan lang din kasi kinulit ko talaga sila. Sobrang kinulit. Kasi hindi naman siya yung overpriced tapos hindi rin siya yung parang sakto lang. Sakto lang. Sarap. Try nyo to guys. Sarap din tayo. Halos magsasara na kami nung dumating si Sir. Hindi mo yung sa tabing dagat. Yun ang plano ko talaga. Wow, sobrang thank you po. Tapos ko lang yung steps na ano ko. Ay, 10,000 steps po. Oo. A day? Yung kanina umaga yun, alam na ba? 12,000 na. Sila po yung may-ari ng Figure King. Pasara na kami nung bumili ang may-ari ng Figure King. Sila po Mga dancer! Figure King mga Ganda na labayan. Hidarap yung babaloy, yung paling... Kaya po nagulat kami nung bumili kayo na. On! Nagkaroon din kami ng pagkakataon na umorder sa amin isa sa namamahala dito sa dagat ng San Fabian. Dahil yung nalapit nyo dito sa aming barangay. Kumasaya kami kasi
pinupuntahan nyo, dinadala nyo rito yung mga produkto nyo, kaya hindi na kami pupunta sa mga city. Baka sa susunod din yung pagkikita natin, meron ka ng franchise. Sana po. Ah. Yan natin, sir. Yan, Naman yan, natin. Hindi po namin sinasarado ang mga pintuan-pintana. Sunod-sunod yung dumarating at nag-i-inquire, kaya loss of track na kami sa oras yan eh. Kaya si warden natin talagang sobrang busy. Latay po na apat. Apat. Ay, hindi siya, di ba, ilang kalas eh? Dalawa lang po mangyayari. Si Sir ang bababa o kayo po ang titingkayan. Siguro yung pakikipagkwentuhan namin, saka pakipag-ugnayan namin sa mga customer namin, yun yung nagkokonekta sa amin at yung hilig din namin sa kape. Kaya kami nagkita-kita. Kasi dalawa po yun, di ba? Weekend sa weekdays. Sa akin po kasi mahilig talaga ako sa kape. Oo, lalo na panggabi yung trabaho. Nakasanayan na. Hindi pwede walang kape. Kape, taga Redor. Red Doors ay. Kayo pa on. Let's... Teka, ay, wala rin yung Madilim na talaga pero may order pa. Yan si sir, ayaw niya magpa-video kasi naiya daw siya. Pero sa totoo lang, sikat siya sa TikTok. Siya si Nurse EJ. Nice, kape mo ka. Kaya taste road, sige. Thank you. Kaya pa? Ako, last na yan talaga, last na. Ako, gabi na, wala na tayong ilaw. Natatakot na ako. Baka hindi ko na makita. Ayan. Napakaswerte namin sa mga naging customer namin. Bukod sa nakipag-usap sila sa amin at nakikipagkaibigan, tinutulungan pa nila kami. Tulad nitong gabi, papatay-patay yung ilaw sa poste. Yung cellphone na lang nila ang nagbibigay ilaw sa paggawa ng kape. Pero ang galing. One successful day. Oh, grabe. Mal, Oh. ngayon ka. Hi! Yes! Grabe. Success! Okay. Grabe, ang saya. Grabe. Okay. Salamat sa pamilya ng Sungkuan. Grabe, sobrang laking suporta nyo sa amin. Mababawi nyo rin po yan, sabi niya sa akin. Ang galing po ninyo. Tapos may nagsabi sa akin, ang galing ng sana may mga franchise kayo sa susunod. Ganun. Sabi. Oo, may ganun sa akin. Di ko na maalala kung sino sa kanila. Grabe, naiiyak ako. Nakakaiyak, no? Sabi nga, magpa-franchise kayo. Hindi ko po alam, sabi. Malaman. Ang sarap kasi na-appreciate nila. Parang naiiyak ka. Naiiyak na ako. Mama's crying. Tapos yung Hindi ko kasi inaasahan na abot tayo sa ganito. Alam mo yung business talaga na sa'yo na. Sa'yo na. Oh, shit. Yung sabi, oh shit, sa akin na to. Ganun. Ang masaya naman dun kasi ikaw yung gumagawa, masaya ka naman sa gusto nyo yun. Grabe. Hindi ka pa tapos umiyak ka. Uy, tapos na. Ba't umiyak ka? Basta. Overwhelmed. Overwhelmed. Wound. Wambu. With D. Ano yung tsura ko kanina na nag-work ako man? Maasim. Totoo? Hindi. Nag-i-smile ka. Yun ang natatawa Ay, totoo ko. ba? Oo. Nag-i-smile ako? Nag-i-smile ka na natutuwa ako kasi parang ang saya-saya mo. Tapos, Hindi ko na napansin yung ano ko eh, pero parang gano'n na may kamusta, may gano'n din ako eh. Parang kinakamusta ko din. Gano'n ganyan. Ito na yun, sabi ko, ito na yun yung challenging part. Ito na yung masayang part, sabi ko. Yung yung nandun na ako sa yung peak ng nagmamadali, yung hindi ko na, yung parang multitasking na. Tapos sabi, tapos mag-isa ko, walang tumutulong. Yun yung masarap na parte eh. Yung nararamdaman mo yung hirap. Oo. Closing time.